Asan na po yung mga kabataan natin na hindi na natin nakikita dito sa harapan? Tayo po lahat ay tumayo, atin na po silang tinatawagan na pumunta sa harapan. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil po natin pinagpalang mga aral, narito po ating beloved preacher, Brother Jobin Pereira. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay bumula sa iyo. Pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa mga araw ng malapit bawang po lahat. Sa panalangin na aming ginagamit ng Malibangilista Walde Estrada Almeida. Ayon po minamalamang manggagaw, may kaming kapatawaran. Sama kami sa po sa pagkasala sa iyo. Patawaran ba sa amin, Panginoon? Huwag mo natin namin ang pagkasala ko na puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral sa salita. Alam sa iyong salita, pwede bang likod sa kanang aking wala magagawa? Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, ngunit gamitin mo dali yung papapalang spiritual. Sa aming pumamilal kapatid sa tao ito, lalo ang pumamilal mo lang bisita. Pagpalay mo kami lang sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, kami to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. Ngunit po lahat ay isa pong napakagandang hapon aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Sunday General Worship. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. At ito'y pinauna po natin pong iginagalang minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po amin pong encourage to continuously until the end, matapos ang banal na gawain, and patuloy nating pakinggan ang mga ating banal na subaybayan, mga banal na gawain, sapagkat tiyak kayo po ay lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen! Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At pag-aaralan natin ngayon, mga minamahal, ating pag-aaralan sapagkat Happy New Year tayong lahat ngayon. Isang bagong taon, kaya dapat tayo lahat ay masaya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang bawat isa ay binibigyan pagkakataon from all the time na talagang tayo po ay magkaroon ng ating tsansa na may pahayag natin ang ating pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata 6, talata ay 25 hanggang 27. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, talatay 25 hanggang 26. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin, hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangahasik ni nagsisigapas ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila ay pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? 27. At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating pamagatan, mga minamahal, the secrets of Christian blessings.
Alam po niyo mga minamahal, from the time na tayo po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, Christians normally receive blessings. Amen. Tayo po ay nakakatanggap ng mga pagpapala galing sa Diyos. And that is the difference between the non-Christians and Christians. Amen? Yung pagkakaiba niya, mayroon na tinatawag na these non-Christians also receive yung mga riches of this world. Nakakatanggap din po sila ng mga papuri, parangal. Amen? Ang pagkakaiba, mga minamahal, yung atin pagiging mga Kristiyano, ay ito po'y hindi may kukumpara sapagkat ang nagbigay mismo sa ating mga bawat isa sa ating mga minamahal ay ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ito galing sa mundo. Amen? Hindi ito galing sa sanlibutan. Ito'y galing mismo sa ating mahal na Panginoon. At from time to time, sa ating mundo mga minamahal, ang ating buhay ay punong-puno ng mga pag-aalala. Despite we got so many blessings and receive blessings from our God, daily, we keep on worrying. Nagtatayo nag-aalala, bakit paano ang aking pag-aaral ng aking mga anak, pambayad ko sa mga matrikula, pambayad sa mga bayarin, yung aming kakainin, yung aking anak may karamdaman. Ang dami natin mga takot sa buhay. Amen? At kapag tayo po mga minamahal na nag-worry, tumarating yung tinatawag na uncertainties. Di tayo sigurado. Takot sa buhay. Napapagod. Nakakapagod kaya talaga mga minamahal. Bagay na yun. Amen? Yung mga tao Kristiyano, bagamat sinasabi ng ating mahal na Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Pero ang Kristiyano tuloy-tuloy pa rin sa kaka-aburido sa buhay. Kaya nga sabi ng talata, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. Kung ano ang inyong makakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga maigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan nyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nagagasig, ni nagsisigapas, ni nagtitipon ng sabangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? We heard these words before, but we keep on worrying. Ang dami nating dahilan kung bakit tayo mga minamahal. Yan ang dahilan kung ba't di mo may bigay ka 10 bagit handog mo eh. Because you worry for your future. Yan ang dahilan kung bakit hindi ka makadalo Miyerkules, Biyernes at Linggo. Because you worry na baka kapag ikaw ay hindi nagtrabaho, ikaw ay mawawala ng trabaho, ikaw ay walang makakain. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, na dapat pananganan ng mga anak ng Diyos. Panghahawakan ng mga anak ng Diyos. Huwag mong ikabalisa ang araw ng bukas. Amen? Amen? Sapagkat kapag tayo po mga minamahal, ay nagbabalisa parati o nababalisa parati sa mga bagay na ito, yan ang dahilan kung bakit hindi tayo makaganap ng buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Other way of saying, relax, anak. Focus on your God. Tingin ka parati sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil kung totoong ikaw ay anak ng Diyos, titiwala sa mahal na Panginoon, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, ang lahat ng bagay na pangailangan mo, even the protection, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, matatanggap at matatanggap ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Some sort of testimony, sabi ng ating beloved preacher. Ito nangyari lang last Wednesday. Nung Wednesday, mga minamahal, ay talagang everything is okay na gawain. Amen? Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, sabi ko bago tayo umuwi, daan tayo ng shakies, sabi ko sa aking pamilya. Kumain kami, maabot kami ng alas 8 pasado. Dahil tinawagan namin yung pagkukunan ng tricycle, yung nakagarong. Sabi niya, maski na alas 10, pwede nyo daanan dito. So, nagtuloy pa kami sa shakies, mga minamahal. At alam po nyo, mga minamahal, nung punta na, dinaanan na namin, mga minamahal. Okay na, babalik na ako, mga minamahal.
iikot ko na yung motor. Nung makita, lahat ng ginawa ko para siguradong walang disgrasya, sabi ko nga, walang magaling na driver. Para siguradong walang disgrasya, lahat ng dadaan na nakikita ko, siyempre madilim na, lahat na may ilaw. Pinadaan ko muna lahat. Nung malinis na, saka ko mabante. Nung papasok na ako, mga minamahal, biglang meron ako narinig na busina. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal, nung narinig ko may busina, tumigil lang ako doon. Hindi ako gumalaw. Sabi ko, naku, ano to? Tapos nakita ko na lang, ang bilis-bilis na motor, mga minamahal. Ganyan lang ang distansya. Tatamaan yung aking binti sa kaliwa, mga minamahal, dahil sa lakas ng impact, mga minamahal, grabe. Kung titignan niyo, mga minamahal, yung picture na pinadala ko doon sa aming GC ng mga elders, mga minamahal. Yung tangke ng motor, UP, yung sa harap, talagang napakaliit ng distansya na hindi tamaan yung aking paa. Amen? At sa lakas ng impact, mga minamahal, yung harap ng motor ko na ganyan gumanon. Amen? At yung nakabangga sa akin, mga minamahal, mga lasing, sila po mga minamahal tumilapon. Walang itsura yung kanilang sasakyan, mga minamahal, nagkabingay-bingay. Amen? At ako mismo, mga minamahal, dahil biglang gumanon, naiwan ako sa kalsada. Flat. Bagsak ang ulo, pati likod, talagang flat. Pero ang kabaga, malapay noon, wala akong nararamdamang sakit. Wala akong nararamdamang pagkahilo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung tinanong ako, mga minamahal, nung investigador, ano pong nararamdaman ninyo? Sabi ko, okay lang. Pero sabi ng aking mahal na pamilya, delikado yan dahil baka sa adrenaline lang yan, magpa-check up tayo. Pumunta pa rin kami sa ospital, nagpa-CT scan that night. Pa-CT scan, and then x-ray sa likod, mga minamahal. At ang kabaga ng mahal na Panginoon, nung dumating ang reading, mga minamahal, sabi ng doktor, wala namang fracture, wala namang anumang bagay na nangyari. Purihin ang mahal na Panginoon. Amen? Pagkatapos na nangyari, mga minamahal, saka ko naisip, mga minamahal, totoo ngang walang bagay na hindi kayang ibigay ng Diyos sa kanyang mga anak. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kung hindi ko pinag-ingatan ng Diyos, gano'n man yung ganyang kalayo para tamaan yung aking binti. Pag tumama sa aking binti yon, sigurado ko, putol yung aking fractured, sigurado yan, sa lakas na yon, mga minamahal. Amen? Yung gang tinidor, hindi basta-basta mayuyupi yan. Pero gumanon, mga minamahal, yung tinidor ng tricycle. Mas kinagaano kalakas yan, lagyan mo ng napakabigat na load yan, hindi yan mayuyupi. Pero dahil sa lakas ng impact na yupi, mga minamahal, ganun katindi ang impact doon sa nangyari. Kung tumama yun sa aking binti, siguradong bagong taon, nasa ospital ako, at baka 2 buwan, 3 buwan, hindi ako makalakad. Amen? Amen? Pero buhay ang ating Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Maraming taong aburito, paano sila pag-ingatan, paano sila di madisgrasya, paano sila, ano kanilang gagawin. Hindi iyon ang importante, mga minamahal. Ang unahin mo, nararamdaman mo at nagaganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Inuuna mo parating kalooban ng Panginoon dahil lahat ng bagay kayang idagdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Ang pag-iingat, amen? Ang pag-iingat, tinan mo yan, kung walang Diyos na nag-iingat, ano mangyari sa amin? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, take a rest. Amen? Ang gawin mo parati kapag may problema ka, puri ka tuloy. Sabi nga ng ating brother preacher, mag-fasting ka. Dumalo kayo, punta kayo dito, sumama sa papuri. Bakit mga minamahal? Dahil kapag inuna mo ang mahal na Panginoon, lahat ng bagay na pangailangan mo, hindi mo pa nga hinihingi, ibinibigay na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Exodo, Kabanata 33, talatay 14 hanggang 16. Amen. From the book of Exodus, chapter 33, verses 14 up to 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Exodo, Kapitulo 33, ang talata po ay 14 hanggang 16. Ganito po nasasabi. At kanyang sinabi, ako'y isa sa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. At sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi isa sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin mula rito.
Sapagkat saan ngayon makikilala na ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyo, sa iyong paningin, ako at ang iyong bayan, hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin That's right. upang kami ay maging bukod, ako at ang iyong bayan at lahat ng bayan na nasa balat ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kanyang sinabi, ako'y isa sa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. Lahat ng tinanggap ang mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ang Diyos na sa iyo, siya ang magbibigay sa iyo ng kapahingahan. Maraming tao ngayon, problematic, masyadong problema. Amen? Some of us, noon, bago tayo nakakilala, gustong kitlin yung ating mga buhay. Ang ilan sa mga minamahal, dahil sa grabe ng kahiyan, pinagtatawanan tayo, hindi natin matanggap mga minamahal ang grabing husga ng tao. Kaya tayo nagtatago na lang. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ang mahal na Panginoon ay nasa iyo, ikaw ay kanyang pagpapahingahin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, you will have your rest from all the problems that you are encountering. Lahat ng mga problema na hinaharap mo, magkakaroon ka ng kapayapaan. Ang sabi ng Biblia dito, sabi nito, not all is sleeping or sitting in the sofa bed are resting. Hindi ibig sabihin nakaupo ka dyan, nagre-rest ka. Ang ilan nakaupo, pero gulong-gulo ang isip. Di ba? Yung ilan nakatunga nga lang na gano'n, pero sa lang, grabe ang pinoproblema. So, just sitting, settling down is not enough para masabing you are resting. Ang pinapangako ng Diyos na rest, mga minamahal, yung kapayapaan sa puso't isipan, katawan, mga minamahal, yung kapayapaan ng iyong katawan, mga minamahal, ibiyan lahat, ipinangako yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Our worries causes us to get tired. Kapag araw-araw tayo mga minamahal na nag-worry, tayo ay napapagod. Sabi niyan, we should share this sa ating mahal na Panginoon. Give it to Him. Ibigay natin sa kanyang paanan. Entrust Him. All our burdens to Jesus. Total, sabi nga dapat nga naman, pag tayo po'y nagtiwala sa Diyos, hindi lang partial ang tiwala na ibibigay mo sa Kanya. Dapat total dependence ang anak ng Diyos. Maraming mga tao, mga minamahal, dahil pinagpala, mga profesional, mayayaman, may pera. Kapag sila naglingkod, hindi total ang dependence nila sa mahal na Panginoon. Some of us, ang kanilang, a portion of their dependence ay nandun sa kanilang pera. Nandun sa kanilang pinag-aralan, connection, kumpadre. Amen? Kapag may problema, sino nilalapitan? Si Bombay, si connection, yung bangko. Di ba? Last na lang. Kapag wala na magawa, sakalang pumupunta sa mahal na Panginoon. Diyos ang huling pinupuntahan ng mga tao. Because hindi total dependence ang Kristiyano sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung wala ang Diyos sa iyo, hindi ka magkakaroon ng kapahingahan. Ang nais ng Diyos, total dependence. Ano man mangyari sa iyo, mapagalakat, mapalungkot, matakot ka man at ikaw ay encouragement, mga minamahal dito sa encouragement, dapat parati kang nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Parati mong pinapasalamatan at pinupuri ang mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng kapag hindi na magawa yung mga kumpadre at mga kumadre mo at yung kayamanan mo, whatever possessions that you have, maging ang pinag-aralan mo, saka ka na nalalapit sa Diyos. Amen? Amen? Dapat daw mga minamahal, ang una mong nilalapitan ay ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Rest is not the absence of problems. Ulitin ko, ang kapahingahan ay hindi ibig sabihin wala ka ng problema. Amen? But the absence of worries in the midst of the problem. May problema ka,
Pero wala kang worry dahil alam mong ang Diyos ang tutulong sa iyo. That is total rest. Yan ang daw ang totoong kapahingahan na ipinapangako ng ating mahal na Panginoon. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kapag ikaw ay naglingkod, hindi ka na magkakaroon ng problema. Magkakaroon ka rin ng problema. Amen? Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kapag ikaw ay naglingkod, mga minamahal, hindi ka na mapapahiya. Mapapahiya ka pa rin. Dahil ka, aplipusting ka ng ibang mga tao. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa gitna ng mga pagsubok na yan, sa gitna ng mga bagay na ginagawa ng sanlibutan, bigyan niya tayo ng kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin, Juan, ang kabanata 17, talata 9, italon sa 15. Amen. Ganito po ang pagkasabi, idinalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinalangin ko, kundi iyong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. Sa 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan lang ba ang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos? God is praying for us. Amen? Amen? Tulad nun, nakakaranas ng disgrasya ang mga anak ng Diyos. Pero, ang sabi niya, mga minamahal, bagamat dumaranas ang kanilang katawan na gawa ng sanlibutan, nasasaktan ang mga Kristiyano, mayroong mga bagay na mangyayari sa iyo na akala mo, bakit ganito? Bakit ganito? Marami kang question, mga minamahal. Pero ang sabi naman ng Panginoon, tatanasin niyo yan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi ko idinadalangin ang lahat na nasa sanlibutan, kundi sila lang na maibinigay mo sa akin at ingatan mo sila mula sa masama. Ibig sabihin, mga minamahal, sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay, kagaya ng mga ibang mga tao sa ibabaw ng mundo, tayo dumaranas din ng mga problema, pasakit, lumuluha tayo. Pero ang sabi ng Biblia, binibigyan tayo ng Diyos ng kalakasan. Binibigyan tayo ng proteksyon. Amen? Amen? Sampulan ko kayo, mga minamahal, nung bagyo, lahat na nakadama ng bagyong U1, yung malakas, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Grabe yun. Amen? Sa bagyo, mga minamahal, doon sa Umingan, mayroon kaming maliit na farm doon, mga minamahal. Nagtatanim kami ng gulay. At may mga tinanim-tanim kami doon. Tinan niyo kung paano mag-ingat ng Diyos, basta nagtiwala tayo sa Kanya. Gumawa tayo ng may katapatan. Talagang ang Diyos, sabi ko ka, God is so good. Amen. Alam po niyo, sa lakas ng bagyo na yon, dito, kung nakikita niyo, daming tumba. Doon sa pumunta kami sa Malasiki minsan, nung yumawang ating mga kapatid, doon na namin, ang daming tumbang mangga. Ang lakas-lakas dito sa Pangasinan. Amen? Pero doon sa nung bago dumating ang bagyo na yon, a day before, sabi nung aking kasamaan doon sa farm, Sir, paano yan? Sayang yung pagod natin. Masisira sigurado ito sa lakas ng bagyo. Sabi ko, sige lang. Pinalalakas ko lang ang loob niya, mga minamahal. Pero sa totoo lang, sayang yung gastos doon. Amen? Pag nasira lahat yun, ay naku, ubos ang pera. Amen? Pero ang sabi ko lang, sige lang, buhay ang Diyos. Sa totoo lang, dumating yung bagyo, ang lakas-lakas. Grabe. Kinabukasan, matapos, biglang nag-text yung aking kasamahan, katapos ng bagyo. Hindi Kristiyano yun. Hindi naglilingkod yun. Pero sa unang pagkakataon, narinig ko sa kanya. Sabi niya, Sir, praise God. Grabe, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Sabi niya, bagamat ang lakas-lakas ng bagyo, tignan mo itong ating mga halaman. Ni bulaklak ng kalamansi, ni isa walang nalaglag. Yung ampalaya, napakarami yung bulaklak niya, ni isa walang nalaglag. Yung mga kamatis, talong wala man lang natumba. Pinag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Alin ang mas matibay? Kalamansi o mangga? Yung mangga nga natutumbay. Kalamansi madaling ikanon eh. Pero bagamat kalamansi lang yon o kaya kamatis lang yon, Diyos naman ang pinakamalakas sa lahat ng malakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagtiwala tayo sa Kanya, mga minamahal, hindi kailanman tayo ipapahiya,
ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kinakailangan mong dumaan sa mga pagsubok na yan. Amen? May mga bagay na masakit na nangyayari sa ating buhay. We don't expect that to happen, but it happens. Pero sabi ng Biblia, huwag ka mag-alala. Dumating man sa iyong problema na yan, ngumiti ka lang. Kapag dumating sa iyong problema, lalo ka magpakainit. Kapag dumating sa iyong problema, mga challenges in life, lalo ka magpakainit sa paglilingkod, magpagamit ka. Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, alam ng Diyos kung paano siya makabawi sa iyo. Alam ng Diyos kung paano kanya pag-ingatan. Alam ng Diyos kung paano niya i-provide ang kalakasan na kinakailangan mo. Ang Israelita, mga minamating niyo, bakit masabi nating Israelita, they are the chosen people of God? Lahat po muna ay pumalagpag muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. They are the chosen people of God. Pero bakit kailangan pa nilang dumaan ng slavery sa Egypt? Ba't kailangan pa nila magdumaan sa pagkaalipin sa Egypto? At saka, ba't kailangan pa nilang dumaan sa maglakbay sa ilang for 40 years bago makarating sa Kanaan? Take note, they are special in the eyes of God. Amen? Si Noah, bakit kailangan niyang danasin ng pagtawanan ng mga tao dahil lang sa pagsunod niya sa Diyos na gumawa ng arka doon sa taas ng bundok? Di ba? Sinusunod niya ang salita ng Diyos, pero pag nagtatawanan siya naman ng mga tao. Bakit? Ang dami nating tanong, mga minamahal. Si David, bakit kailangan magalit sa kanya si Solomon? At kinakailangan patayin siya, nandun ang grabing attempt to kill David. Pero walang galit na narinig kay David, mga minamahal, sapagkat ang kanyang pinagtitiwalaan ay ang Diyos na naggawa sa kanya, pumili sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kailangan dahanin lahat ng mga bagay nito? Doon mo lang mapapatunayan na yung Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihan kapag dinanas mo ang mga bagay na yan at ikaw ay nakalampas diyan. Paano mo malalaman na ang Diyos ay nagpapagaling kung hindi ka nagkaroon ng karamdaman? Amen? Paano mo malalaman na ang Diyos ay naglulutas ng problema kung hindi ka nagkaroon ng problema? Paano mo malalaman na ang Diyos ay nagbibigay ng kalakasan ng loob kung hindi ka nang hina sa iyong buhay? Paano mo malalaman, mga minamahal, na ang Diyos ay siya nagbibigay sa iyo ng kalakasan kung hindi dumanas ang iyong puso't isipan ng hinagpis sa buhay? Malalaman mo lang ang kapangyarihan ng Diyos kapag dumanas ka ng mga grabing bagay. Amen? And ang asahan lang natin, mga minamahal, sabi ng Biblia, walang problemang ibinibigay sa iyo na hindi mo kakayanin, sapagkat Diyos din mismo ang nagbibigay sa iyo ng kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya kapag dumaranas tayo ng problema, mga minamahal, huwag ka malupaypay. Amen. Ngayon, mga minamahal, habang ako'y nagpipreach dito, bago kami dumating, sabi ko sa aking mga sweetheart, hindi ko kakayanin. Masakit yung aking likod. Nalamigan. Sabi ko, hindi ako makasigaw. Dahil, pag ako'y sumigaw, sumasakit, grabe. Maging kanina habang nagpupuri, grabe. Hindi ako makasigaw, puri, wala. Pero tingnan niyo kung nakakasigaw ako ngayon. Pinagparan lubos ng ating mahal na Panginoon. Unahin mo lang ang Diyos. Amen. Kapag ikaw ay naglingkod na may buong katapatan pagtitiwala sa mahal na Panginoon, doon mo makikita kapangyarihan ng Diyos na siya mismo magbibigay sa bawat isa sa atin. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Exodus 33 verse 15, sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, huwag mo na kaming pasampahin mula rito. That's the verse. Amen? Sabi kasi ng malapay, sige, pumunta na kayo. Sasamahan ko naman kayo eh. Ibig sabihin, other way of saying, sige, dito na lang ako. Sabi ng mahal na Panginoon. Alam mo sabi ni Moses? Sabi niya, hindi po pwede, mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng mawala ka sa amin. Hindi pwedeng lumayo ka sa amin. Dahil kapag pupunta man kami doon, magtagumpay man kami doon, kung wala ka sa amin, hindi mo may tuturing yon na pagtatagumpay o pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Without you in our plans,
and victories, all is worthless. Lahat ng bagay na yan. Kaya, di ba, sometimes tayo po mga minamahal ay may mga bagay tayong nasasabi na, sige, mahal na Panginoon, alam ko naman, ipapagawa ko naman yung chapel eh. Magbibigay naman ako ng 10 bagay tandog eh. Pero nangungusap ang mahal na Panginoon, huwag muna anak, huwag ka pupunta. Pero ang gusto pa rin natin ang nasusunod. Amen? So, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, okay, you can go there. Amen? Pero kapag ikaw ay nandoon na hindi mo ginanap ang kalooban ng Diyos, maituturing mo ba yan na totoong pagtatagumpay o totoong pagpapala? Ang sinabi ng tunay na anak ng Diyos, kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na kaming pasampahin doon. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na akong patapusin sa aking pag-aaral. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na akong itanggap doon sa trabaho na yon. Kung ikaw ay hindi sasama sa akin, huwag mo na ibigay sa akin ang business na yan. Dahil ang totoong pagtatagumpay o pagpapala ay kapag ikaw ay umangat, pero kasama pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Do not make Jesus just your number 1 priority. Nagising kayo. Di ba? Huwag mong gawin lang ang mahal na Panginoon na number 1 priority. Ang gusto niya, sa lahat ng priority ng iyong buhay, dapat naroon ang mahal na Panginoon. Kasi kapag gagawin, karamihan ginawa, ay, ang mahal na Panginoon number 1 ko. Di ba? Paano sa number 2? Paano sa number 3 na priority? Paano sa number 4? Wala nang mahal na Panginoon. Amen? Akala natin tayo naglilingkod, pero pagkatapos na tayo nasa labas sa trabaho, hindi na makita ang Diyos sa ating buhay. Tayo dito, kapag tayo naglilingkod, mainit na mainit. Pag-uwi natin sa bahay, nawawala ng kabanalan. Tayo dito mga minamahal, kapag tayo maawit, talagang grabe yung kainitan natin mga minamahal. Pero kapag tayo na sarili na natin ginagawa, naggagawa na tayo ng gusto natin at hindi ng kalooban ng mahal na Panginoon. Ang nice ng Diyos mga minamahal, Jesus is not, don't make Jesus just the number 1. Gawin mo siya aside from the number 1. Sa number 2, dapat kasama mo pa rin siya. Sa number 3, dapat kasama mo pa rin siya. Sa number 4, dapat kasama mo pa rin siya. In all our lives, dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo ang ginawa ni Haring David nung siya po'y una na maghari sa Israel. Amen. For so long years, talagang ang Israel ay napariwara kung saan sila. Ating basahin, malapit na po tayo magtapos. Unang Kronika, ang kabanata ay 13, talatay 1 hanggang 4. Aklat po ng unang Kronika, kabanata 13, talatay 1 hanggang 4. At sumangguni si David sa mga pinunong kawal na mga lilibuhin at mga dadaanin sa bawat tagapapatnugot. At sinabi ni David sa buong kapistanan ng Israel, kung inaakala ninyong mabuti at kung sa Panginoon nating Diyos ay pasuguan natin sa bawat dako ang ating mga kapatid na nangaiwan sa buong lupain ng Israel, na makasama nila ang mga saserdote at mga Libita sa kanilang mga bayan na may mga nayon upang sila'y mapapisan sa atin at ating dalhin uli ang kaba ng ating Diyos sa atin sapagkat hindi natin hinanap ng mga kaarawan ni Saul. At ang buong kapulungan ay nagsabi na kanilang gagawin gayon sapagkat ang bagay ay matuwid sa harap ng mga mata ng buong bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung 2025 hindi mo hinanap ang mahal na Panginoon, bago magsimula ang 2026, hanapin mo ang mahal na Panginoon. Tanggapin mo siya. Amen? Amen? Sabi ni David, mula nung kaarawan ni Solomon, hindi natin hinahanap ang Diyos. We did never exerted effort looking for the presence of God. Amen. Hindi man lang tayo nag-exert ng effort na maramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Pero ngayon, bago tayo magsimula, isang mabuting bagay ang aking panukala, hanapin muna natin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Other way of saying, start the year feeling the presence of God.
Pakiramdaman mo siguradong mula kanina hanggang ngayon, umiyak ka at grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Kung mula kanina hanggang ngayon, para ka pa ring bato, you're still during the time of Solomon. Hindi mo pa rin hinahanap ang Diyos. Pero ang totoong paghanap ng Diyos, mga minamahal, dapat nararamdaman mo ang kanyang banal na presensya. Kung sabihin mo sa akin, brother, I am exerting effort pero hindi ko talaga maramdaman, strive more. Ginawa ko na, brother, talagang ayaw pa rin. Strive more and more and more. Pakatandaan mo salita ng Diyos, sa sino mang lumalapit sa Kanya, kailanman hindi niya itinataboy. Amen? Amen? So kung ramdam mo, mga minamahal, ay para bang napakalayo niya talaga sa iyo. At para bang mas anong gawin mo ay talagang wala pa rin, hindi mo pa rin madama. Huwag kang tumigil, kapatid. Strive and strive. Ipakita mo ang iyong effort na maramdaman mo siya. At huwag kang papayag umuwi ngayon, mga minamahal, na hindi mo man lang nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Si David, bago magsimula ang kanyang kaharian, paghari, inuna niya ang kanyang paghanap sa presensya ng mahal na Panginoon. Ang daming pinagdaanan. Amen? Dumaan yan kay Abinadab, hinawakan ni Usa na matay. Amen? At binadaan kay Obed-Edom. Nung dumating yung presensya ng mahal na Panginoon kay Obed-Edom, pinagpalang lubos si Obed-Edom. So, kung nasaan ang presensya ng Diyos, naroon ang pagpapala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating mga minaman na mga bisita, ang pagpapagaling ay hindi tao. Wala kami magawa. Ang tinuturo lang namin sa inyo, purihin mo ang totoong Diyos. Walang ibang pangalan ay Jesus. Gawin mo ang tamang pagpupuri, hindi sa mga ribulto. Kapag nakilala mo siya at naramdaman mo kanyang banal na presensya, hindi mo manamalayan yung karamdaman mo pinagaling na pala. Bakit? Ang nagpapagaling kasi hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, just pray. Huwag ka mag-alala kung ano ang problema mo. Sabi ko nga sa inyo, bago nyo pang ipanalangin yan, alam na yan ang mahal na Panginoon eh. Ang parati nyo lang ipanalangin, parati pagkatagawain, ito ang sekreto. Yung manatili ka sa piling ng Diyos. Parati huwag mo ngayon na matapos ang gawain, hindi mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Yun lang. And everything follows. Sikreto yan ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Huwag kang, maraming tao mga minamahal, panalangin na pala, bigyan mo ko sa sakyan, bigyan mo ko ng bahay, bigyan mo, saka na lang yan. Panatiliin mo ang kainitan mo sa Diyos. Kapag nanatili yan, mga kapatid, maniwala ka, hindi mo hinihingi ang bagay na yan, ibibigay yan sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, mayroong mga bagay na talagang, di ba? Kung tayo ngayon, kung titignan mo, are we willing to give out our plans kapag hindi natin kasama ang Diyos? Sometimes napakahirap pagpilian yan, mga minamahal. We take God for granted all the time. Amen? Pero this is 2026. Magto-2026 na, mga minamahal. Amen? Huwag mong hayaan na lalangoy-langoy ka sa parabang kawalan. Amen? Magsikap talaga. Make it serious. Marami tayong ginagawang krusadang plano. Lubima na Panginoon. Pagamit ka. Hindi po pwede para ka lang, di ba? Kaya hindi ka umiinit dahil hindi ka nagpapagamit. Kinakalapit ka maging choir. Ayaw mo. Kinakalapit ka maging maggrupo ng hayo team. Ayaw mo. Gusto mo maging manggagawa. Ayaw mo. Kinakalapit ka mag-elder. Ayaw mo. Anong gusto mo? Nasaan ang effort? Nasaan ang effort na paglapit mo sa Diyos? Tinuturo na lahat pero ayaw mong gawin. Gusto mo yung gusto mo. Amen? Kung gusto mo talaga uminit, maniwala kayo sa akin mga minamahal, unahin mo ang kainitan sa Diyos. Lahat ng ipinapanalangin mo, financial blessing yan, health yan, physical blessing, or even spiritual blessing.
kayang-kayang ibigay yan sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Huling talata, mga minamahal, aklat ng Sekaraya, Kabanata 4, talata ay 6. Amen. From the book of Sekaraya, chapter 4, verse 6. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng Sekaraya, Kapitulo 4, talatay 6, ganito Amen. po ang pagkasabi. Nang magkagayoy, siya'y sumagot at nagsalita sa akin na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon. Ng Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minaman. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Kung may problema ka ngayon, sabi ng Biblia, it's not by might. Hindi mo kailangan suntukin yan. Hindi mo kailangan makipag-away yan. Hindi mo kailangan gamitin ang connection mo para makaganti ka diyan. Amen? It's not by might, nor by power, saith the Lord, but by my Spirit. Sa Espiritu ng Diyos. Amen? Amen? Totoo lang, mga minamahal. Sabi nga, that's not my anointed. Amen? Oh, sino mamang away sa'yo? Anointed ka na malabay. Anak ka ng Diyos. Anong kakabahala mo? Sabi ng Exodus, mga minamahal, sino mang aaway sa'yo, magiging kaaway ko. Oh, ayaw mo ba nun? Tapos nag-aaborito ka. Di ba? We are the apple of the eyes of God. Paborito tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, it's not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. You are always fighting for us. Heaven's angel all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. At the mention of your grace, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You were ever interceding as the lost become the found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. You have overcome.
stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. Hallelujah! And every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. And every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down, and every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Verse 4. At the cross the work was finished. You were buried, but the grave could not contain. For you were the victor's crown. Praise the Lord. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, grabe ang pasalamat ko sa Diyos. Kung walang Diyos na nag-iingat sa amin, sana ko ngayon. Kaya kanina, bagamat masakit yung aking likod, sabi ko sa Diyos, likod lang yan, nakakalakad pa rin ako. Napakaraming dapat ipagpasalamat sa Diyos. Pero kadalasan nakakalimutan natin ipagpasalamat lahat ng mga na ito. But I tell you, God is waiting for the gratefulness from your heart. Hinihintay niyang iyong ipanggitin ang mga salitang pagpapasalamat. Umabot ka sa 2026. Pero bakit parang baliwala lahat ang ginawa ng Diyos sa iyo? What happened? Ano nangyari? Faith. Hindi ka ba pinag-ingatan ng Diyos noong 2025? Hindi ka ba tumanggap ng anumang pagpapala sa Diyos noong nakaraang mga taon? Bakit parang baliwala ang ginagawa sa iyo ng Diyos hanggang sa mga oras na ito? Sabi ng ating napag-aralan, we got so many secrets in all the blessings that we receive from God. Pwede ba? New Year naman ngayon, isa pang awitin natin sa Diyos. I love you, Lord, for your mercy never fails me, And and all my days I've been held in your in your hands. from the moment that I wake up until I lay my head. Hallelujah! Isa rin pa mga minamahal. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your
the moment that I wake up until I lay my head, I will sing all the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath, thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life we love you, Lord. Hallelujah. Every breath that I am able, I will sing all the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat po sa lahat ng mga daang nagtaon. Hindi mo kami pinabayaan. Ang tangi namin magagawa ay pasalamatan ka, mahal na Panginoon. Salamat sa iyong pagkalinga. Salamat sa kalakasan sa dami ng mga problemang aming pinagdaanan. Nalaman namin, kaya namin napagtagumpayan dahil ipinapanalangin mo kami, mahal na Panginoon. Hindi mo kami binibitawan. Hindi mo kami iniiwanan. Lagi kang kumakalinga sa iyong mga anak. Salamat sa pagkakataong makilala ka namin. Salamat sa lahat ng mga pagpapalang pinagkaloob mo. Ito ang aming salamat, pasasalamat sa iyo. Ito ang aming pagbuburi sa iyo. Sa makamay pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon, sapagkat sa unang reglamento, unang-una, mga minamahal, tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang pangalan niya, Jesus. Siya ang iyong tatawagan sa oras ng kabagabagan. Siya yung aming tinatawagan. Siya ang Diyos na nag-iingat sa amin. Siya ang Diyos na provide ng pangangailangan namin. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkakasala. Walang taong walang kasalanan. Pag nagsisi ka hindi sa tao, magsisi ka sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan sumigaw. Bawat isip, bawat laman ng iyong puso, talastas ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, after ng banal na gawain, pwede kang magpabautismo kung nais mo. Huwag kang umuwi nang hindi mo tinatanggap ang bautismo. Hindi pinangako ang bukas. Hindi natin alam kung anong uling mangyayari mamaya. Ako di ko alam na yung hapon na yun, madidisgrasya kami. Wala nakakaalam. Kaya importante, ready tayo what may happen sa ating buhay. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Taglay mo ang kagalakan nagmumula sa mahal na Panginoon. Gawain niya ng mahal na Panginoon. Sa oras nito mga kapatid, maging sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata, kausapin niyo ang mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa akin sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus,
Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Wala akong oras para hanapin ka. Salamat at kinahabagan mo ko at narito ako ngayon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan namin. Pinakamamalapis na rin yung mga anak. Saan man sila naroon, aming mga beloved viewers, ano man kanyang pangailangan sa oras nito, tugulin mo sa may mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng bagay talastas mo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras nito, mahal na Panginoon, sa pandalangin namin ginagamit ng mga Evangelist sa Estrada Almeida. Patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa at katotohanan. Isulat kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang na ito, mahal na Panginoon, upang amin silang makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong panalangin personal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon ang salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sila at gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin, namin ginagamit ng Evangelist sa Estrada Almeida, ay pumaminama naman manggagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, karamdaman, sakit sa tiyan, ay kumito ka out in Jesus' name. Sakit sa likod ka out in Jesus' name. Ubo ka out in Jesus' name. Tuberculosis, lahat ng anemia, lahat ng gawa ng kaaway, lahat ng pagka-stroke, kasaut in Jesus' name. Mapagpapay sa iglesia, mapalulupaypay, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. At ang kinina po natin, mga minamahal, na lahat ng ating mga panalangin ay natanggap na natin. Amen. Amen. Believe that you receive, sabi ng Biblia, mga minamahal. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, praise God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating pong beloved brother Alvin upang support natin sa announcement. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan sa araw nito. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga pinagpalang mga awit, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, meron po tayong practice, mga minamahal. Amen. After ng closing prayer, meron po tayong practice. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga regular announcement, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, amen, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, amen, Biyernes at Linggo.
Tuwing araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service nag-uumpisa, nagsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, ating pong Sunday General Worship, tayo po magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po hapon, mga minamahal. Amen? At manood po tayo, mga minamahal, amen, ng ating pong gawain, mga minamahal. PTB8, mga minamahal. Araw po yan ng Sabado, mga minamahal, 10:00 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Ang ating pong dear and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? Talkilikin po natin, mga minamahal. Amen. Talagang manood tayo. Gusto nating ma-revive, mga minamahal. Manood po tayo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. At 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan sa information para po sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. At suportahan po natin, mga minamahal. Amen. Yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Suportahan po natin ang ating pong Facebook page and YouTube channel, mga minamahal, ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal, sa ating pong kinaupuan. Manalangin na po tayo, mga minamahal. Bago po tayo pumunta sa harapan upang magpa-lay hands, mga minamahal, handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, sa mga ating mga minamahal kapatid, i-follow up po natin sila, mga minamahal, sa mga malalapit, mga hindi na po dumadalo, mga kilala natin, mga minamahal, yung dati nating katabi, mga minamahal, kung alam natin kung kanilang mga tahanan, yung address nila, mga minamahal, puntahan po natin, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin, sabihin po natin sa kanila na namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo, isama po natin unang-una ang ating mga loved ones, mga kapitbahay, kaibigan, katrabaho, kaklase, mga minamahal, ating mga kababayan, mga minamahal, ibahagi natin, mga minamahal, ang salita ng Diyos. Mga minamahal, ibahagi natin yung tinanggap nating libre, mga minamahal. Amen? Ibahagi naman natin, mga minamahal, ng walang bayad, mga minamahal. Amen? Nangangailangan po sila ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, sa mga beloved sister, amen, punta lamang po tayo sa ating pong beloved Ate Vice at sa mga beloved brothers, amen. Narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen.